Actually, dalawa lang naman. Isang box, isang... Nagkikilay talaga ako ha, pero pag ganito, dyan sa table na nag-iinit-init. Siya na din naman magliligpit ng kanyang kalat. Nag-live-in kami ni Papa before. Is picture, nakikita niyo ang saya-saya. Kung sa totoo, hindi naman talaga masaya eh. Hello guys, good morning. So today is Sunday. Ayun, Sunday today. At ako kasalukuyan, actually naglaban ako kahapon, pero naglaban na naman ako ngayon ng mga bedsheet saka yung mga punda. So ayun. At dito lang ako the whole day dahil ayun, mag-upload pala ako mamaya. Hintay ka pa yung internet connection, wala pang linya yung telepono. Tapos, may pick up kasi ako ngayon. Kaya, may pick up ako ngayon kaya kailangan nandito ako. And, yun, ito yung isang kailangan kong ipack. And then, yun. Tapusin ko lang itong maglaba. Tapos, maglilinis muna ako, guys, ha? So, ayan. Nag-washing ako, eh. So, ayan. Tapos na ako maglaba, guys. Nakapag-sampay na ako. Problema ko talaga dito. Walang sampayan na. Kasi kahapon, nahulog lahat yung mga... hinang ko ng mga damit kasi naputol yung sampayan, Diyos ko. Tapos ngayon, yung mga punda nga, yun yung problema ko. Pinagdikit-dikit ko na lang, hindi ko alam kung matutuyo yan na yun. Pero ayun. So, yun. Yun yung pagtutupiin ko. And then, eto, napapapak ako ng order para, tapos hindi ko basta, mamaya. Ipapako lang muna to. So, ayan, tapos na ako mag-pack na orders. So, ayun na siya. Actually, dalawa lang naman. Isang box, isang pouch. So, si Hagrid kailangan na niyang mag-snack. So, bago siya mag-snack si Hagrid, talagang bago siya kain ng mga sweets. Pinapakain ko muna siya ng prutas. For example, apple, mangga, yung mga ganun. Tapos, eto naman, grapes. So, papakain ko muna sa kanya dahil para makain niya muna bago yung snacks. So, ayun. Magaya coat lang siya. Tsaka yung biscuits na Tapos, may nag-comment na mag-makeup naman daw ako. Pasensya na kayo, guys, ha. Eat itong grapes. Ay, din na mag-anda yun, biscuit. So, ito yung snacks niya, guys. Ako, nagtuna sandwich. Ayan. White bread na lang yung natira namin na tinapay. Kaya ayan. Kinain niya muna yung anong tawag dito, grapes. Tapos magkilay daw. Actually guys, nagkikilay talaga ako ha, pero pag ganito talagang sa vlog, gusto ko nakikita yung ayokong mag-makeup. Gusto ko kung ano yung nakikita nyo sa camera, just in case kung makikita nyo ako sa personal, ganun din talaga, diba? Mag-makeup man ako pag aalis lang, yun na kapag makeup ako sa vlog. Kaya pag nandito na ako sa bahay, ayoko lang mag-makeup. Gusto ko yung wala lang, ano yung nakikita nyo talaga, yun lang talaga ako. So, yun, pasensyahan nyo na guys, tanggapin nyo lang yung pagmumukhang ito na yun, huwag kayong mag-alala dahil na ako kay Papa na magpapakilay ako magpatato. Wow, bongga! Pero yun yung ginawa ko kay Papa talaga. Kasi ayaw niya nang may tato. So sabi ko sa kanya, kilay naman yun. Kaya sana pumayag na siya. Yun, pumayag naman siya. So, sabi ko sa kanya, magpaano ako ng kilay pa ha, kahit konti lang. In-approve naman niya. Bait naman yung asawa ko eh. So, yun. Then, after ko, mamaya i-assemble ko tong aking computer, PC. And then, yun. Yun lang naman. Tapos, tutupiin lang ito. Then, mag-edit mamaya. And then, yun. Yun lang. Ayan na siya, guys. Okay na. So, ayan guys, na-set up ko na yung computer. So, ayan na siya. Diyan sa table na inilagay ko kasi wala pa akong mapaglagyan. Tapos, eto na yung itsura. Kasi may kilaro siya kayo ng bata. Tingnan niyo yung itsura. Halos lahat ng toys niya, nilabas niya. Naku naman. Tapos,
Tapos magla-lunch na kami. Tapos naman ako magtiklop ha. So, ayan, malinis na yung kwarto. So, siya na din naman magliligpit ng kanyang kalat. Oh, diba? Oh. Ay, pakanon, kanon, be. Say hi lagi. Say hi. Yun na. Hi. Quick. Stricto ka sa personal dong. Kagwapo dong. Hello guys. So, ayan. Pasensya na kayo sa cellophane dyan sa ano ha. Nasa labas. Dinifrost ko kasi yan. Kasi magkikilay ako. Dinifrost ko yan guys dahil guys, ayan. Suklay muna ako. Tapos ko lang maligo eh. Then yun. Usap na lang tayo guys kasi wala lang. Gusto ko lang may pag-usapan tayo na something helpful sa ano. Gusto ko usapan ngayon guys yung about sa marriage, yung pag-live-in, ganun. So, alam ko, gusto kong gumawa ng ano ha, gusto kong gumawa ng get to know us well. Para mas makilala niyo pa kami. Pero ngayon gusto kong i-share, no, yung about sa live-in na yan. Toong buhay na experience ko na din yung live-in na yan. Yung mga palanong ko, sasabihin ko sa inyo ngayon kung ano yung mga experiences ko na natutunan ko sa bagay na yan. Actually, nag-live-in kami ni Papa before. Nag-live-in kami. And then, basta ang tagal namin nag-live-in guys. Pero wala kaming anak. Tapos ang may advice ko, ngayon na asawa na talaga ako. Pero ever since naman, against talaga ako sa, yung mag-live-in kami ni Papa. Pero wala eh, parang wala kaming nun eh, parang mga totoy at nene lang. So, ayun. Pero, bibigyan ko kayo ng trivia. Kami ni Papa is 13 years na. Teka lang ingay. Ayun. 13 years na nga, yes. Kasi 2016 kami high school pa ako noon eh. So, mga ganun yung mga all in all pinagsamahan namin ni Papa. Medyo matagal na din. And, yun. Ang may advice ko, no, huwag kayong mag-live-in, guys. Kasi uso na ngayon yan eh, diba? Uso yung mag-live-in. Para sa akin, no, na pinagdaanan ko na yan at ngayon na asawa na talaga ako. Tayo kasi mababalit tayo yung lugi. Kasi kung hindi ka naman seryoso sa isang relasyon. Kasi ang sabi kasi ng mga mostly sa mga nag-live-in, yun yung kanilang sinasabi na baka hindi siya ang forever ko, baka hindi siya yung cherbalo ko. Parang ganun yung sinasabi nila. So, parang sila masasabi ko guys, kung hindi ka naman seryoso sa relasyon nyo at may pagdududa ka, huwag mo na ipagpatuloy. Sayang yung panahon mo eh. Promise, sayang yung panahon mo. Mas mabuti pang kung hindi mo talaga siya gusto, di go. Tsaka normal lang yan, naisipin natin na, kasi nung hindi pa kami kasal ni Papa, iniisip talaga namin dalawa na maghihiwalay pa kami nito. Kasi meron yung feeling guys na parang uneasy ka. Oo, parang ganun, uneasy ka sa sarili mo. Para bang feeling mo anytime maghihiwalay kayo, parang feeling mo iiwanan ka din niya pagdating ng panahon kasi hindi naman kayo kasal. At saka yung pag may nagtatanong sa iyo na asan yung asawa mo, hindi mo masasabing asawa mo kasi live-in lang naman kayo, diba? So masasabihin nila boyfriend mo or hubby mo or basta mga ganun mga term, may mga term dyan eh. So ganun yung na-experience ko noon, hindi ko masabi sa amin na asawa kasi nahihiya ako, hindi pa naman siya totoong asawa. Kasi nga live-in lang kami. So pero hindi ko may advice talaga guys kung talaga, kung hindi ka sigurado sa relasyon, ay nako, wag mo na lang ipagpatuloy kasi sayang lang yung mo eh. Sayang lang yung panahon mo. Sinayang lang yung panahon mo sa kanya tapos hindi ka sigurado. Tapos, eto may advice ko sa mga
ano, kasi pati sinasabi na, okay, paano pag kinasal kami, hindi pala siya yung lawan. Paano pag kinasal kami, ano pala siya, saka kung malalaman yung ugali niya, na ganyan, ganyan. Alam niyo guys, pag-aasawa, hindi naman ano, hindi yan kagaya sa akin na sabi sa akin, swerte mo sa asawa mo kasi yung bait. Tapos ano, hindi. Meron din siya mga ugali, hindi ko talaga nagugustuhan, swear. Promise, hindi ko nagugustuhan yung mga ugali niya, pero tinatanggap ko yun. Tinatanggap ko yun dahil mahal ko siya. Diba? Wow, cheesy. Tinatanggap ko yun kasi mahal ko yung asawa ko, diba? Kung ano yung ano sa kanya, hindi maganda. Pero, unti-untiin mo. Hindi yung kasi alam mo, tumagal kami ng ganito. Hindi lang ito, basta lang naging isang isang ganun lang. Pinaghirapan namin tong pamilya to para maging masaya. Alam mo yun? Ano yung nakikita nyo dito sa camera talaga guys? Kung masaya nakikita nyo, mas masaya pa sa totoong buhay. Promise. Hindi ko na lang ano talaga kasi may sa family namin gusto ni Papa na may ano ba, tawag dito, may barrier ba? Barrier. Parang may nakaseparate talaga ng oras na hindi talaga kailangan mag-camera, hindi mag-ano, cellphone, gano'n. Basta may mga rules kami dito sa bahay na sinusunod namin para ma-maintain yung aming happiness. May happiness. So, may time na gano'n. May mga qualities, pero may mga qualities pa na hindi ko nagugustuhan. Normal lang yun, guys. I-embrace mo. Tapos, huwag putak ng putak. Yun talaga. May advice ko sa mga misis, huwag parating putak. Huwag parating pag-uwi ni mister. Kasi, hindi maganda talaga yun. Tip ko sa inyo, hindi maganda yung pag-uwi niya gikagaling sa trabaho. Bakit na? Ganun, huwag ganun. Parang tawag yun, nagger. Yun, wow, nagger. Yun yung parang tawag doon. Huwag ka masyadong, agresibo na parang inaaway mo siya lagi. Huwag ganun. Parang zip your mouth. Parang ganun, ha? Advice ko sa inyo yun. Talagang totoo yun. Pag talagang galit na galit ka na, parang gusto mo na siyang sapakin, quiet ka na lang. Ganun ang ginagawa ko. Pag talagang yung may time na exhausted ka na talaga, parang ang sarap niyang, ang sarap niyang patukan, yun. Tahimik na lang. Kasi like, pag nag-aaway kayong dalawa, mainit yung isa, tapos mainit ka. So, talagang, grabe, diba? Kasi pag mainit yung ulo natin, ay yung mga words tayo na nasasabi na, grabe. Kaya, yung pag nag-aaway kami talaga, pag feel ko na talagang galit siya, minsan lang kasi magalit si Papa pero grabe magalit yan. So, tahimik na lang ako. Tatahimik ako para mamaya, pag medyo lumig-lamig na yung kanyang saka pa kami mag-uusap. Pero talagang number one yung guys, yung communication. Number one yun. Basta number one talaga yung communication. Kasi kailangan nyo mag-communicate. Kasi kung parati lang kayong, minsan itong pride din nakakasira din to ng relasyon eh. Alam mo yun? Ang dami nasisira dahil sa pride na yan. Kaya kami wala ng pride guys. Kung nagkasala man kami, talagang sorry agad. Sorry, dito sa bahay. Kahit si Hagrid, pag nagkasala talagang inaano na namin, kailangan mag-sorry, kailangan may mga word na thank you, may mga word na may mga appreciation. Ganun sa bahay guys. Basta kung mahaano nyo lang. Ganun sa bahay. So, ganun lang guys. Kung gusto nyo maging masaya yung pamilya nyo, ganun yung mga gawin ninyo. At saka, huwag na mag-live-in kasi kawawa tayo mga babae. Paniwala ka sa akin, pinagdaanan ko na yan. Kaya, kung ayaw mo sa kanya, sayang yung panahon mo, magpakasal kayo, Tapos, yung pag-aasawa, yan, tinatrabaho yan, hindi lang basta lang maging, kung napakasal kayo, happy na kayo agad, hindi. Yan, kahit kami ni Papa, may mga problema kami, tinatawanan lang namin So, parang ganun. Ang masasabi ko talaga sa inyo guys, pag masaya yung pamilya, masasabi ko talaga, ang sarap mabuhay, ang sarap, parang kahit ulit-ulitin mo pa yung sila pa rin yung pamilya na pipiliin ko. Parang ganun. Parang yung happiness ba? Pero parang ganun talaga, something. Tapos wag post ng post sa Facebook. Pag minsan may mga moment lang na
i-post mo sa Facebook yung kaligayahan. Pero huwag yung halos araw-araw pinapakita. Kasi minsan, yung sa picture, kikita nyo ang saya-saya. Pero sa totoong buhay, hindi naman talaga masaya eh. Alam mo yun? So, kaya ako minsan ako mag-post talaga sa mga social media. Pag feel ko lang talaga, mas masarap yung, kasi ang totoong masayahing tao, hindi kailangan ng post talaga sa social media. Pero may times talaga na nakakapag-post tayo sobrang kaligayahan. Pero wag yung wag yung halos araw-araw isang buwan to 30 days na nagpo-post ng mga trabalo. Wag ganun. Pero ayun, yun yung ma-share ko sa inyo guys na magpakasal kayo, maraming mga mass wedding, may mga civil wedding. Pero kami, hindi kami nag-civil, pero yung sa simbahan kami diretso kasi ayaw na namin paulit-ulit. Gusto naman isang bagsak lang yun, ayun, tapos. Diba? So, ayun yung aming wedding picture. Nakita nyo na, ang liit ng aming wedding picture. Kasi yung original niyan, nabura. Yan, kinuha lang namin sa cellphone. Pag sa cellphone kasi galing, mag-blurred na siya, lalo pat sa Facebook siya nakuha. Kasi pinost ko sa Facebook noon eh. Doon lang yung copy namin, yung original copy na erase. Kaya, ayun, hindi na siya kailangan ang talagang original para malaki. Kasi gusto ko talaga malaki. Wala eh. Pero, ayun lang guys. Tapos magbababay na ako sa inyo kasi wala na akong gagawin ngayon. Kasi mamaya, everyday busy kami sa paggawa ng longganisa ni Papa. So, yun yung pinagkakaabalahan namin longganisa at saka lumpia. So, matatanong sa recipe namin, wala kayo magtanong, sikreto na yun, ano ba kayo? Meron bang ganon? Huwag na yan itanong ha, kasi hindi ko nagsasabihin, bahala kayo. Tapos, yun, everyday namin ginagawa yung routine namin. So, tapos may oras lang kami dapat na tapos mag-stop na kami. Pati kung nire-remind ako kasi yung alarm clock. Ako yung nagre-remind ko dapat dito lang dapat na oras tayo matapos dahil si Hagi naghihintay sa atin, ganun. So, basta guys. Happy lang tayo guys. Good vibes lang tayo sa buhay. Talagang masasabi ko sa inyo, masaya mabuhay talaga. Enjoy life. Huwag masyadong exhausted. Huwag masyadong turba. Basta. So yun lang guys. I hope you guys enjoy. Tsaka follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At tsaka ang dami na pala natin sa ating Facebook page. Medyo madami na tayo. Salamat sa inyong pag-follow guys. Kasi doon ko lang kasi din pinapost minsan. Gusto ko mag-post ng mga helpful tips guys. Kaso kinakapa pa talaga yung ngayon. Nahihirapan ako sa schedule ko. Nahihirapan akong i-manage yung lahat ng alam niyo naman na yung ginagawa, diba? So, ayun. Tapos, pa ba? Tapos mag-aral pa si Hagrid, diba? So, kinakapa-kapa ako pa. Huwag kayo mag-alala guys. Huwag mag-focus naman ako sa pag-YouTube pag okay na yung natin schedule, diba? Yung mga gawain kasi lahat na yan ginagawa ko. Tsaka kailangan ko sa isang araw, kailangan ko makapag-relax ng ganito, makaupo, magkape. So, hindi pwedeng so, yun. See you in my next video, guys. Babush! Mag-asal ka na. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.